Hello guys, nandito tayo sa barangay. Kumuha kami ng Certificate of Indigency. Kailangan ko ito sa vaccine for Pfizer. Kasi magbabakuna ako ngayon. May mga friends ko. Yan, mga kasama ko. Sige. Maraming tao. Kuha na naman kami step 3. Malapit na po ako sa step 3. Yan. Guys, susunod na ako sa step screening 3. So, malapit na rin ako. Hello guys, yan, malapit na ako sa vaccination na naman. Naghihintay po kami. Daming tao ngayon. So, kunting tsaga lang sa paghihintay. Malapit na po ako guys. Yan guys, malapit na po ako magpapakuna ng Pfizer. Bulal na. Kaya manula. Okay, meron na naman natin. Ikalakay. Ikalakay naman pa bakuna. Ganun-ganun sa monitoring. Yan guys, nasa step 4 na ako. And then, dito na naman. Mga pogi. Sige. Guys, ito ang huling pila. Ating pipilayin ngayon para matapos na ang vaccination natin. Ayan, pipila ko, nakatayo pa ako. Ayan, kasi mahaba. So, maghintay lang tayo. Kunting taste lang. So, yan guys. Maghintay muna tayo bago tayo umuwi kasi last step na. So, pag gutom na, may baon naman tayo na rambutan. Saka, may baon ko rin tayo ng pag gutom tayo ng saging. Yan. Kasi gutom na ako. So, kain muna.